maraming nagtatanong sa akin kung ano ba talaga ang trabaho ko sa yate. For varnishing. Kasi, pag nalaman nila, if they heard about like, sabihin natin, sa yate nagtatrabaho, maraming misconception. Akala nila, palagi lang nagta-travel at saka nasa magandang lugar, this and that. But yes, that's part of it. But meron din tayong responsibilidad. Una sa lahat, ang position ko dito ay isang first mate. So, ano ang sakop sa trabaho ko dito? Most of the work that I'm responsible of sa yate lang na ito, ha. So, ang trabaho ko is nasa deck. I'm in charge sa lahat-lahat na mga nasa deck, lahat, kahit ano, mga anything to do with sa kuberta, mga pintura, varnish, maintenance, gumagawa ng plano kung anong mga gagawin, especially kung parating na ang season, ganyan. Maresponsibilidad din ako sa mga crew sa deck, and overall safety and things like that. So hindi lang tayo puro utos, kumbaga malaki-laki din ang responsibilidad ko dito. So marami din mga trabaho sa decks, mag-coordinate sa mga trabaho, magawa ng plano, lista, mga quality control sa mga ginagawa sa deck. Katulad sa mga ginagawa namin recently, nagbabarnish kami, pintura, so nagko-quality control ako sa mga ganyan. So that's my forte, I'm pretty much, the expert of everything sa deck, lalo na sa mga pintura, mga pagpapaganda sa yate overall. But as part of nagtatrabaho sa yate, hindi naman puro travel, puro punta sa magandang lugar, pero kasama yan sa responsibilidad ko dito, kasama yan sa mga trabaho. That's the advantage sa trabaho na ganito sa yate, So, kailangan din nating responsibilidad kasi mahirap. So, dapat hindi tayo sablay kasi pagdating na sa amo natin, hindi pwede yung mga sablay-sablay, guys. I've been on this boat for a very long time. I've started from the lower ranks up to where I am now So, naging first mate ako. So ngayon ay nandito na ako sa position na to. Malaki-laki na rin ang responsibilidad because, as a first mate, you have a lot on your hand. As a, pangalawa ka sa kapitan eh. So, maliit lang naman ang crew dito, 10 lang kami. So, even though kahit ganyan lang ang karami yung crew, but you have to be on the top of your game. So that is pretty much overall my role as a first mate. But I'm sure marami pa akong nakakalimutan because this is just a quick quick video about my position here and my responsibility. Ang pinaka-importante is by the end of the day, you're doing your job, your responsibility well, and just make everyone's life easier and safer. So anyway, salamat sa panonood and I will see you again on my next video. And bye for now.